God bless you po sa ating beloved preacher, Jubin Ferrer. Tayo po yung manalangin mga minamahal. Tayo po yung magtaas na ating mga kamay. Opo, dakila at mapagpalang manamin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa kalayaan na ikaw ay aming pupurihan pa, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa paglangis mo sa bawat yugto na iyong banal na gawain, magmula po sa pag-iimsi, sa pag-aawitan ng joyful at solemn songs, sa pagpapahayag ng mga buhay na patotoo sa iyong mga pinagpalang mga anak, at sa pagbibigay ng ikaputhandog na ito po'y susi ng pagpapala. At maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pagkilos mo, hallelujah. Sa mga espesyal na awitin ng iyong mga beloved choir na hindi mo po ipinagkait na ipadama yung matamis at banal na presensya. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pagbibigay ng kapathandog, hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Saga ng akin, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Hindi ako karapat-dapat, mahal na Panginoon, na tumayo, hallelujah, sa iyong banal na pulpito. Ngunit minarapat mo, mahal na Panginoon. Kahabagan mo po ako, mahal na Panginoon Jesus. Patawarin mo ako sa lahat na aking mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po ako, mahal na Panginoon Jesus, sa iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. At sa unang dalangin ng aming minamahal, kagalang-galang na pastor, aming pong sinasuway, lahat ng mga hallelujah, pagkakamali, hallelujah, gawa ng diablo, mga hadlang, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At atin pong inaalala ang mga ginantoang aral at turo ng ating beloved and honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. At ganun din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, at sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. At sa inyo po, mga minamahal ko pong mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. At sa mga bisita, kung mayroon man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ako po'y bumabati, mga minamahal, ng advance Merry Christmas po. Hallelujah sa ating lahat. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At masayang-masaya po ako, mga minamahal. Hallelujah. Dahil nung na-COVID-19 ako, mga minamahal, ang buong akala ko katapusan ng aking buhay. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanyang tulong at habag. Praise the Lord. Hallelujah. Nandito ako, mga minamahal. Hallelujah. Nadagdagan pa ang aking buhay. Kasama ko pa yung magpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang ating tema ngayon, mga minamahal, pamagatan natin ng preparasyon sa Pasko. Dahil lahat, hallelujah, ng mga naging sa sanlibutan, maging tayo, mga minamahal, nandyan yung busy mga minamahal, para po ipagbunyi, hallelujah, para po, hallelujah, mag-prepare sa mga gagawin po ngayong mga Christmas party, mga minamahal, maging sa trabaho o maging sa, hallelujah, sa school. Nandyan, mga minamahal, yung ginugunita ang selebrasyon sa Kapaskuhan, mga minamahal. Kaya inaalala natin ang kapanganakan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ngunit hindi po natin alam, mga minamahal, o kung anong tamang araw o tamang pitsa, mga minamahal. Kaya magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, dahil pinagpala tayo
nagkita-kita ba tayo mga minamahal sa Paskong ito? Pinapasalamatan natin ng lubos sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na sa last month of the year, magkasama pa tayo mga minamahal. Kaya kailangan maging masaya tayo mga minamahal. Huwag tayong malungkot. Iiyak mo yung iyak na yan mga minamahal. Huwag mong pigilin yan dahil yan ang iyak na yan ay sa kagalakan sa ating, para sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa kanyang pag-iingat sa atin araw-araw sa mga nagdaang buwan. Hallelujah, hanggang humantong umabot tayo mga minamahal nitong buwan ng December at hallelujah sa paggunita sa Kapaskuhan mga minamahal. Kaya kailangan na maging masaya tayo mga minamahal. Yung problema nandyan lang yan mga minamahal. Kung mayroong paalala, hallelujah, mayroon ding pagpapala yan mga minamahal. Basta magpatuloy lang tayo, magpatuloy na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Walang atrasan mga minamahal. Kaya dito po sa Isaiah 7:14, ganito po ang pagkasabi, kaya't ang Panginoon nga ay magbibigay sa inyo ng tanda, narito ang isang dalaga ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at tawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel. Ang ibig sabihin mga minamahal, hallelujah, nagbigay ang mahal na Panginoon, hallelujah, ng tanda sa isang dalaga mga minamahal na siya ay nagbuntis na walang kasiping mga minamahal. At ganun mga minamahal na pinanganak ang isang lalaki mga minamahal na kung tawagin ay Emmanuel. Kaya ang Emmanuel mga minamahal, ang ibig sabihin, ito ay love, hope, and redemption mga minamahal. Kaya ang kahalagahan sa kapanganakan ng ating mahal na Panginoon ay kahit na hindi natin alam kung anong exact na araw o exact date mga minamahal, kaya kailangan po mga minamahal na ang pagselebrar na ito ay atin pong, hallelujah, bulay-bulayin mga minamahal ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa ating buhay, na siya po, hallelujah, ay Diyos ng pag-ibig mga minamahal. Kaya purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus at kindly po pakibasa po sa Mateo 1, ang versikulo po ay 23. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata po ay 1, at ang talata po ay 23, ito po sinasabi, narito, ang dalagay magdadalang tao at mga anak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. Amen. Praise the Lord. Purihin nating pinakamal sa lahat magsabi na praise the Lord. Lahat po ay palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Hallelujah. Purihin nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yan mga minamahal. Hallelujah. Pinanganak. Hallelujah. Narito ang dalagay magdadalang tao at manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itawag nila sa kanya ay Emmanuel, na kung liliwanagin ay sumasa atin ang Diyos. Praise the Lord. Purihin nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God po mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Siya ay si Jesus mga minamahal. Siya ang pinanganak upang tayo ay iligtas sa ating mga kasalanan, mga minamahal. Kaya, kung wala ang ating mahal na Panginoon Hesus, ano kaya ang nangyari sa ating mga buhay ngayon, mga minamahal? Kaya dapat lang, hallelujah, nating pasalamatan, alalahanin ang mga kabutihang ginawa niya sa ating buhay, mga minamahal. Lagi nating bulay-bulayin, mga minamahal, hallelujah, kung paano naghirap ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah.
upang tayo'y matubos sa ating mga pagkakasala. Kaya ngayong hallelujah, Kapaskuhan, ating ginugunita, mga minamahal, ang kanyang kapanganakan, mga minamahal. Kaya bawat isa sa atin, hallelujah, dapat, hallelujah, masaya, mga minamahal. Huwag tayong malungkot, hallelujah, dahil, hallelujah, ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at totoo. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kindly po, pakibasa po sa Lucas 2, kapitulo po ay 2, ang versikulo po ay 11. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 2, ang talata po ay 11. Sapagkat ipinganak sa inyo ngayon sa bayan ni David ang isang tagapagligtas na siya ang Kristo, ang Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. So ipinanganak, mga minamahal, hallelujah, si Jesus upang iligtas ang buong sanglibutan ito. So wala po tayong duda, mga minamahal, na ang atin pong ipinagbunyi ngayon, mga minamahal, walang iba, hallelujah, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil sa Kanya, mga minamahal, hallelujah. Andito tayo ngayon, mga minamahal, patuloy nating ginugunita, hallelujah, hallelujah, ang Kanyang paghihirap sa atin, mga minamahal, na buhay, pinanganak siya, hallelujah, upang matubos tayo sa lahat ng ating mga kasalanan dito sa ibabaw ng mundo. Kaya dapat ang bawat isa, mga minamahal, hallelujah, ay maglingkod ng taos puso sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang, hallelujah, matuwa naman sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag tayong, hallelujah, palutay-lutay, mga minamahal, sa ating paglilingkod. Hallelujah. Purihin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pakibasa po sa aklat ng Mateo 1, kapitulo 1, ang versikulo po ay 18, 19, 20 at 21. Praise the Lord. Aklat po ng Mateo sa Kabanatay 1, talatay 18 hanggang 21, ito po ang nakasulat. Ang pagkapanganak nga kay Hesu Kristo ay ganito. Nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose, bago sila magsama ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At si Jose na kanyang asawa, palibhasa'y lalaking matuwid, at ayaw na ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito, ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. At siya'y manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Jesus, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin natin yung pinakamahal na Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Mapalakpakan ba natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus? Glory to God po, mga minamahal. Kaya si Jose, nagkaroon ng doubt, mga minamahal, dahil bakit nagbuntis si Maria na hindi naman sila pa nagsiping, mga minamahal. At kaya nagpasya siya, mga minamahal, dahil siya ay matuwid na lalaki, mga minamahal. Walang ginawang anuman, hallelujah, sa kanyang asawa pa, mga minamahal, nung sila ay ikinasal. Kaya nag-isip siya na parang insulto naman sa akin na bakit nagbuntis yung aking asawa na wala naman kami pang ginawa. Kaya nung naisipan na niyang lihim niyang hiwalayan ang kanyang asawa, mga minamahal, mabuti na lang dahil may isang anghel ng Panginoon ang nagpakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. Kaya natauhan si Jose, mga minamahal, dahil
sa panaginip na yan, hallelujah, na sa isang anghel, hallelujah. Kaya natauhan siya na hindi na niya ginawang hiwalayan si Maria, mga minamahal, dahil ang pagdadalang tao nito ay sa Espiritu Santo. Kaya nga mga minamahal, mapalad po, napakapalad po natin dahil ipinanganak ang Diyos na magliligtas sa ating mga kasalanan sa sanlibutan ito. Kaya po mga minamahal, ang kapanganakan ng ating mahal na Panginoon Hesus, ito ay tungkol sa love, hope, at redemption, mga minamahal. Kaya yun ang sabi ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, na kung meron man mag-celebrate sa kanyang kapanganakan, ay walang iba kundi tayo, ang mga tunay na Kristiyano. Hallelujah. Praise the Lord. Pulihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil tayo po ang tinubos ng ating Panginoong Hesukristo sa ating mga kasalanan. At ito yung pagmanifest na ang ating Panginoong Hesukristo, ang ating dakilang manunubos sa sanlibutan ito. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. Kaya obserbahan po natin mga minamahal, yung hindi po nag-celebrate ng Christmas dahil hindi nila matanggap na si Kristo sa kanilang buhay, mga minamahal. Nandyan yung kataasan na sobrahan ng kaalaman, mga minamahal, sa mga taong ito. Kaya ngayon yung mga Hudyo hanggang ngayon nagtatanong kung si Kristo ay Misaya ba? Kung si Kristo ay Misaya, bakit mayroon pang gera, mayroon pang kalamidad, at may napapahamak pa, mga minamahal? Hindi nila alam, mga minamahal, na matagal nang pinanganak ang Misaya 2,000 years ago. Praise the Lord. Pulihin nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya mga minamahal, kailangan po tayo, mga minamahal, na dyan yung pag-unawa natin, mga minamahal. Yung ego, yan ang kadahilanan, mga minamahal, na ayaw nating makinig kapag pangaral tungkol sa mahal na Panginoon. Pero kung ano-ano namang, hallelujah, masagap natin sa labas na hindi kaya-aya, nandyan, nagmumurmur tayo, mga minamahal, at minsan tinalikuran na natin ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya nga sabi ng ating mga magulang sa laman, kailangan kung tayo mag-celebrate ng Pasko, hindi lang sa araw ng Pasko, kundi araw-araw tayong magsaya. Purihin natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil mga minamahal, ang Diyos noon hanggang ngayon, ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Kahit na ano pa ang ginawa nating, hallelujah, paninira sa Kanya. Kapag tayo ay bumalik, manumbalik, maglingkod sa Kanya, mga minamahal, hallelujah, bukas lagi ang Kanyang palad, mga minamahal. Ano man, hallelujah, ang panlalait na ginawa mo sa Kanya, welcome na welcome ka sa gawain ng mahal na Panginoon Hesus, kapatid. Hallelujah. Kaya, purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil nandyan yung ating mahal na Panginoon Hesus. Grabe po ang hallelujah, ang kanyang habag sa atin. Grabe ang kanyang pag-ibig sa atin, mga minamahal. Kaya hallelujah, palad po natin, mga minamahal. Hallelujah. Nag-celebrate tayo sa Pasko, hindi lang, hallelujah, para magpa-pretend, mga minamahal. Kailangan na yung pag-celebrar natin yan, hallelujah, kailangan taos-pusong pag-celebrar, mga minamahal, dahil araw-araw tayong iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ano man, hallelujah, ang ating ginagawa, hallelujah, nandyan ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya yun lagi ang ating bulay-bulayan, mga minamahal, sa araw nito na nagselebrar tayo ng kanyang kapanganakan, mga minamahal. Huwag na natin gamitin yung ating mga
Pride, mga minamahal. Dahil mga minamahal, ang Diyos noon hanggang ngayon ay pag-ibig. Lagi niyang paulit-ulit na sinasabi. Bawat mga ngaral dito, mga minamahal, laging walang ibang sinasabi at pangungusap na ating mahal na Panginoon. Kailangan magpakainit tayong maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Yesus. Hallelujah. Huwag na tayong magpa-ligoy-ligoy, mga minamahal, sa ating paglingkod. Kaya po, mga minamahal, hallelujah, isang malaking pribilehiyo ang makapagpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lalo na sa panahong ito, mga minamahal, na sineselebrate natin, hallelujah, ang kanyang kapanganakan. Sa totoo lang, mga minamahal, ang diwa ng Pasko ay sa Espiritu, mga minamahal. Paulit-ulit na lang, hallelujah, sinasabi, ang Diyos ay pag-ibig at pag-asa po. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kapag tayo na po, hallelujah, ay nasa piling na ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kapag dito pa lang sa lupa, ay sinunod na natin, hallelujah, ang kanyang mga utos. Tatamasain natin, mga minamahal, kung tayo'y nasa piling na niya, ang walang hallelujah, katapusan, walang hanggang kapayapaan, hallelujah, kaligayahan kapag nandoon na tayo sa piling ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord, hallelujah. Mayroong hindi alam ang tunay na ang kahulugan ng Pasko, mga minamahal. Ang buong akala lang nila, ang pagselebrar ng Pasko, magluto ng masarap na pagkain, maraming pagkain, nandyan yung pagbibigayan lang ng regalo, o kaya pagtanggap ng regalo. Ganon lang ang pagkaintindi sa ibang mga minamahal. Kaya nakakalungkot po, hallelujah. Grabe po, hallelujah, kung ganon lang ang pagkaintindi, hallelujah. Pero walang saya sa puso, mga minamahal. Hallelujah. Yung iba, naka-smile, ngunit sa pilitan yung kanilang tawa, kitang-kita mo, hallelujah, na yung tawa na yan, yung pinapakita nila, ay mayroong puot sa puso, mga minamahal. Paano hanggang ngayon kinikimkim pa rin yung galit? Bakit, mga minamahal? Dito, pag dumadalo tayo, bakit tayo magagalit sa mga ngaral, sa mga tumatayo dito, mga minamahal? Kung tayo'y tinatamaan sa mga pangangaral dito, mga minamahal, kami hindi namin alam yung problema ninyo sa bawat isa. Bago kami tumayo dito, hindi nyo rin alam yung nasa aming isipan, mga minamahal. Bago kami tumayo dito, hallelujah. Grabe po, hallelujah, ang paghingi namin ng tulong at habag. Hallelujah. Na kami po'y kahabagan habang nandito nakatayo magdala ng mensahe, mga minamahal. Kaya, bakit magawa natin, mga minamahal, at tumalikod? Dahil lang dito sa matatamaan tayo, nandyan magtatampo na tayo, mga minamahal. Lagi nating alalahanin, tayo ay sumamba, tayo ay pumarito, walang ibang pupurihin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya bakit, hallelujah, hindi ka, hallelujah, makapagbaba sa iyong pride, mga minamahal? Manumbalik ka, hallelujah, sa iyong dating kainitan sa paglilingkod na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lagi mong bulay-bulayin, mga minamahal, kung gaano kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nung nasabingat ka ng kamatayan, grabe ang iyong karamdaman, magulo ang iyong buhay, bago ka masave sa ministeryong ito. Wala kang kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit nung tinanggap mo si Kristo bilang Diyos at Hari ng iyong buhay, ikaw ay naglingkod sa Kanya, yung lahat ng iyong karamdaman, pinagaling niya ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah.
Wala kang pagkakitaan. Binigyan ka ng pagkakitaan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Araw-araw, iniingatan ka ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bakit magawa mo pang talikuran siya, mga minamahal? Nandito tayo para ipagbunyi ang kanyang kaarawan. Magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bakit hindi tayo, hallelujah, marunong magbigay ng pag-ibig? Yung iba, ilang taon na nakimkim yung puot at galit sa puso. Yan ang kadahilanan, mga minamahal, na tinalikuran ang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit, sabi ko sa inyo, patuloy, hallelujah, ang pangiusap na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, na manumbalik ka, anuman ang iyong ginawa sa Kanya, handang-handa Kanyang tanggapin, ano ka man, hallelujah, buong puso, hallelujah, ikaw manumbalik, nandyan, hallelujah, ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, tatanggapin Kanya, mga minamahal, manumbalik ka lamang sa iyong paglilingkod ng taos puso sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Marunong kang magpatawad. Pero sa ating mga Kristiyano, lagi tayong pinaalala sa atin ng ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Kaya 2,000 years ago na mga minamahal, ipinakita ng Diyos sa buong sanlibutan na siya ay dakilang pag-ibig. Kaya walang dahilan, hallelujah, na ikaw ay hindi manumbalik. Anuman, hallelujah, ang iyong puot na nasa iyong puso, anuman ang iyong galit na mayroon ka, humingi ka ng tawad sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus at ikaw ay manumbalik na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, handang-handa Kanyang tanggapin, mga minamahal, hallelujah. Huwag mong kalimutan, hallelujah, ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ang kabutihan ginawa niya sa ating buhay. Kailangan sa Pasko, mga minamahal, kailangan magbatian tayo, magmahalan, at higit sa lahat, magpakumbaba at alisin na natin, mga minamahal, yung ating mga ugali na manyana habit, mga minamahal. Dahil dyan sa manyana habit na yan, na dyan nag-umpisa, mga minamahal, yung ating paglalamig. Na instead na dadalo tayo, udyukan tayo sa ating isip, udyukan tayo ng kalaban, tsaka na lang. Magpuri ka kapatid, sige lang. Mag-ayuno ka kapatid, loobin ang mahal na Panginoon. Bakit sabihin mong loobin ang mahal na Panginoon? Ngayon na, hallelujah, pinagkalooban ka na ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bakit, hallelujah, lagi mong isikan priority ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, kailangan, mga minamahal, hallelujah, ang ating pagpakumbaba, kailangan sa Paskong ito, hallelujah, kailangan tayo'y magbatian. Anuman ng ating mga puot sa puso, kailangan magbatian tayo at kailangan ibaba yung ating mga pride. Dahil dyan sa pride na yan, dyan apektuhan yung ating paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Gagawin mo, mga minamahal, manumbalik ka, magpakainit kang maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Mamuhay ka ng may kabanalan, magbigay ka ng may katapatan, isang tiyak na bagay, mga minamahal, pagpalain ka na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, anuman ang iyong mga kahilingan, hallelujah, ngayong Paskong ito, hallelujah. Manumbalik ka, hallelujah, magpakumbaba ka, mga minamahal, upang ikaw'y pagpalain, hallelujah, ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Ganun na lang tayo kamahal ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi dito sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumasampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ganun tayo kamahal ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Kaya walang dahilan, hallelujah, na tayo patigasin natin ang ating puso, mga minamahal.
Pride yan mga minamahal. Ngayon, Pasko, kailangan manumbalik tayo, magsaya tayo mga minamahal. Lagi nating bulay-bulayin ang kabutihang ginawa nating pinakamahal na Panginoon sa ating buhay. Dahil alalahanin natin mga minamahal, sa oras ng kagipitan, nariyan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hindi tayo pinababayaan. Sa oras ng problema, hallelujah, nandyan siya mga minamahal. Nandyan madidisgrasya ka na. Nandyan ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Iniligtas ka ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ano man, hallelujah, mayroon tayo. Wala tayong ipagmamalaki sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lagi po nating alalahanin mga minamahal. Hallelujah. Ang mga pagpapalang ito, dekorasyon lang ito sa ating buhay. Huwag natin laging tingnan yung mga pagpapala na yan, mga minamahal. Dahil baka mapunta ka na sa hindi maganda. Ang lagi nating iisipin at ang lagi nating tingnan, hallelujah, yung Diyos na nagbigay sa iyo ng mga pagpapala na yan, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Ganito, hallelujah, sa Juan 3:17, sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanglibutan upang hatulan ang sanglibutan, kundi upang ang sanlibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Ganon, hallelujah, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kailangan mga minamahal, hallelujah, lagi nating bulay-bulayin ang kabutihan na ginawa sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kindly po, pakabasa po sa Lucas, ang kapitulo po ay 2, kay Roma, kindly po, pakibasa po sa aklat ng Roma, kapitulo 15, ang versikulo po ay 13. Praise the Lord. Roma 15:13 po. Amen, praise the Lord. Ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 15 at ang talata po ay 13. Ito po sinasabi, puspusin nga kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya upang kayo'y managana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganun po mga minamahal ang ating mararanasan mga minamahal. Kung nandyan magpakumbaba tayo at yung ego na yan mga minamahal, ibaba yan. Dahil pag yan lagi ang mangibabaw sa ating mga puso't isipan, kunting masagi lang tayo, nandyan nagagalit na tayo kaagad mga minamahal. Kaya ang gagawin natin, lagi nating bulay-bulayin ang kabutihan na ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat ng mayroon tayo, anuman yung ating mga kahilingan sa Kanya, pinagkaloob niya sa atin mga minamahal. Ngunit bakit magawa pa natin siyang talikuran? Ngayon, araw ng Pasko, mga minamahal, hindi lang pagselebrar natin, makatanggap tayo ng mga regalo, magbigay tayo ng regalo, makapagpakain tayo. Hindi lang ganyan mga minamahal ang diwa ng Pasko. Kailangan nandyan yung pag-ibig, kailangan nandyan yung pagmamahalan, pagpakumbaba, lalo't higit sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lumuhod ka, humingi ka ng time team na patawad sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Handa kanyang tanggapin mga minamahal. Sikapin mo, hallelujah. Yung katamaran mo, dahil sa manyana habit mo na hindi ka nadadalo ng Miyerkules. Dahil Miyerkules lang yan, hindi ka nadadalo ng overnight dahil mapupuyat ka. Huwag ganun mga minamahal dahil ang pag-overnight, ang katumbas po nito ay 3 days fasting. Mga minamahal. Huwag mo lang ilang lang ang araw ng Miyerkules. Ang daming nagpatotoo, mga minamahal. Nakaratay na, hallelujah, sa Purling Bay, dinala dito sa ating banal na gawain. Ngunit pinaunlakan nila, hallelujah, ang ating
mga kapatiran na wala pong sawang nagsishare, subukan yung dumalo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos doon ay buhay at totoo, nagpapagaling ng karamdaman, nag-aayos ng magulong buhay. Hallelujah, nagbibigay ng kapayapaan sa puso't isipan. Yun lagi ang ating isipin, mga minamahal. Hallelujah. Ang Diyos, hallelujah, sa ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay Diyos ng pag-ibig, mga minamahal. Kahit ilang beses mo siyang, hallelujah, pinagwikaan ng hindi maganda, ilang beses mo siyang nilibak, ilang beses mo siyang tinalikuran, handang-handa kanyang tanggapin. Kung ikaw ay manumbalik, magpakainit, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Laging pinapangusap, hallelujah. Patuloy na magpakainit, maglingkod sa banal na gawain. Mamuhay ng may kabanalan, magbigay ng may katapatan. Kailangan dumalo, hallelujah, sa kanyang banal na gawain 3 times a week, hallelujah. At kung maaari pa, hallelujah, mag-ayuno ka, kapatid, para yung ego na yan, hallelujah, ay malusaw yan. Pagpapala yan para sa iyo, hallelujah, na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pagdating dito sa banal na gawain, hallelujah, huwag mong tingnan yung iyong katabi. Kailangan magpuri ka, itaas mo ang iyong kamay, hallelujah. Ipalakpak mo ang iyong kamay, hallelujah. Lumukso ka para ipagbunyi mo, hallelujah, ang Diyos, hallelujah, na nagmamahal sa iyo, hallelujah. Kahit ilang beses mo na siyang sinaktan, ganon kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lagi po nating tandaan, mga minamahal, hallelujah. Kahit kailan, hallelujah, ang Diyos, hallelujah, ay hindi po tayo ikinahiya. Bakit natin siya ikahiya, mga minamahal? Kaya pag nandito tayo, hallelujah, sa araw ng bukas, hallelujah, tayo po ay magselebrar ng Christmas Thanksgiving. Pumunta ka ng maaga. Bakit ayaw mong pumunta ng maaga? Dahil takot ka makuha ng patotoo. Ang patotoo na yan, hallelujah, kapatid, hindi patotoo mo yan, kundi patotoo yan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ginamit lang tayong instrumento para ihayag ang kanyang kabutihan na ginawa bawat isa sa atin, hallelujah, nung mga time na lugmok tayo sa problema, lugmok tayo sa karamdaman, hallelujah, napakagulo po ng ating buhay. Huwag kang mahiya, kapatid, hallelujah. Matagal ka na, hallelujah, dumadalo. Ngunit bakit ikinakahiya mong magpatotoo? Hallelujah, araw-araw iniingatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Araw-araw pinapakain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi ba natin mapapasalamatan yung hangin na ating nalalanghap, mga minamahal? Yung sikat ng araw, hallelujah. Lahat yan ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ano man mayroon tayo, ito po ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag mong ipagmamalaki ano man ang iyong narating sa buhay. Bagkus pasalamatan mo yan dahil yung pagpapala na yan, lahat yan ay nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya walang dahilan upang talikuran natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Manumbalik ka, kapatid, hallelujah. Ibalik mo ang unang pag-ibig mo sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Ibalik mo, hallelujah, ang iyong 100% paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, kung matagal ka na, hallelujah, nanlalamig, huwag kang mahiya, bagkus pumunta ka dito, hallelujah. Pumunta ka dito upang purihin mo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat ng mga problema na yan, hallelujah, kapag ikaw ay taos-pusong manunumbalik na magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, lahat ng yan, hallelujah, ibabalik ang iyong sigla upang purihin, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ano man ang iyong kahilingan, hallelujah, manumbalik ka, magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Purihin mo ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus mula sa iyong puso't isipan. Hallelujah. Huwag kang mahiya. Pagdating dito sa banal na gawain, kailangan ang iyong isipan, hallelujah, ay nakatuon 100%, hallelujah, upang purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag mong tingnan, hallelujah, yung mga tumatayo dito, yung mga nagpapaawit. Huwag mong sabihin, hindi ko makuha, hallelujah, hindi ko
mahabot ang banal na presensya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil mahirap hanapin, hallelujah, yung nagpapaawit, hallelujah. Napakasintonado po ang kanyang boses. Huwag ganon, kapatid, hallelujah. Lagi mong bulay-bulayin yung bawat titik, hallelujah. At litra dyan sa mga awitin na yan, hallelujah. Kapag umaawit, hallelujah, ipikit mo ang iyong mata o kaya itaas mo ang iyong kamay, hallelujah. Bulay-bulayin mo ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil yung mga awitin na yan, hallelujah, ay pagpapala yan, hallelujah, nagmumula, hallelujah, sa Biblia, mga minamahal. Hindi yan katulad ng mga awitin ng sanlibutan. Kaya purihin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. And advance Merry Christmas po sa inyong lahat. And prosperous New Year. Hallelujah. Praise the Lord. At akin na pong ibinibigay, hallelujah, ang altar call sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Praise the Lord. Never was anyone like him. Never will one be the same. A tiny babe, an infant king, Savior. We worship and honor the power of His name. Oh, He came special delivery, wrapped up with love, bound by a promise, sealed by a double field with a spirit carried by grace. You knew where He was going by the look on His face. Where He went, love was there also. Where He was, love showed the way. The soul soul, there He was, holy. And I say what they saw today's very day. And when He was delivering up with love, bound by a promise, sealed by a double field with a spirit carried by grace. He knew where He was going by the look on His face. When I'm gone, I will go, hallelujah, hallelujah, gladly. I will not crave for the past, for I know, hallelujah, where I'll be going. And I
came at last. I'm going spatial, delivery, wrap up with love, bound by a promise, sealed by a double filled with a spirit carried by grace. You know where I am going by the look on His face. Oh, He came special, delivery, wrap up with love, bound by a promise, sealed by a dove, and filled with the Spirit, carried by grace. You knew where He was going by the look on His face. Maminamahal, sa umagang ito ating tinatalakay ang preparasyon para sa Kapaskuhan. Kung tayo magbi-birthday, halos hindi tayo makatulog. Anong ating ihahanda para may pakain sa ating mga bisita? Ngayon, ang magbi-birthday ay lumalang sa iyo, lumalang sa akin. Nagpala sa iyo, nagpala sa atin. Nagbigay sa iyo ng buhay. Anong mayroon ka ngayon? Parang wala lang sa iyo. Parang wala lang sa atin. Parang wala lang sa akin. Ipagpalagay niyo, mga minamahal, kung hindi ka nagpiprepare sa iyong kapanganakan para pasalamatan ang Diyos na lumalang sa iyo, lumalang sa akin, lumalang sa atin, karapat-dapat ka kaya? Karapat-dapat kaya tayo? Tulugan lang natin? Baliwalain lang natin? Kaya ipinuunawa sa atin ng mga mangangaral ang kahalagahan ng preparasyon upang atin man lamang magampanan anong maibibigay natin sa ating mahal na Panginoon. Anong ating maigaganti sa ating mahal na Panginoon. Sa kabila ng sabi nga ng ating mangangaral, ang dami mong namimiss. Ang daming pagkakataon na mapaglingkuran po siya. Anong ginawa natin? Ipinagkanulo. Sabihin man natin, sinong ipinagkanulo ko? Sino ang tinatanggi ko? Wala naman ako kaaway. Pero yung iyong reaksyon, yung iyong ginagawa sa loob ng nakaraang taon, paano mo sinasaktan ang mahal na Panginoon sa pamagitan ng kanyang mga mangangaral, na mga nangangasiwa sa iyo, hindi mo tinitingnan yan. Masyado kang makasarili. Masyado tayong makasarili. Wala tayong ibang tinitingnan kundi ang ating sarili, kapakanan. Narinig ninyo ang pangungusap ng mahal na Panginoon sa umagang ito. Anong ipagmamalaki mo? Anong ipagmamalaki natin? Ang kaisa-isang buhay na hiram natin sa ating mahal na Panginoon? Yung hangin na nilalanghap mo, ang araw na sumisikat sa iyo, mga binabanggit na mga kataga na mga mangangaral upang ikaw ay mamulat. Anong ginagawa mo? Tinutulugan mo lang, binabaliwala mo lang. Walang kwenta sa iyo. Pero kung ikaw ay magbi-birthday, akala mo, sino ka? Sino ako? Sino tayo? Ang magbi-birthday na ating dapat pahalagahan ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga Hari, Panginoon ng mga Panginoon. Ang sabi pa niya, ako'y suma sa inyo. Ako'y kasama niyo. Ang aking espiritu ay sa inyo.
Ganyan lang natin isi-celebrate, maminamahal. Mula kanina, nag-umpisa ating banal gawain ni pumatak na luha, walang lumalabas sa ating mga mata. Dahil hindi tayo marunong mag-prepare. Hindi tayo marunong maghanda. Sabi nga ng ating mga ngaral, hindi man natin tiyak na itong araw na ito, itong bukas, anumang araw atin, siniselebrate ng lahat ng tao sa buong mundo. Ngunit isang tiyak na bagay, isang payak na bagay, isinilang ang manunubos sa iyong kaluluwa. Isinilang ang Diyos na nagkatawang tao para bigyan ka ng kahalagahan sa mundong ito. Bigyan ka ng hininga, bigyan ka ng kalakasan, bigyan ka ng mga pagpapala kung anumang mayroon ka ngayon. Yan lang, maminamahal, ang ipinaparating ng iyong mga mangangaral. Napakasimpleng mensahe. Napakahirap unawain, napakahirap iparamdam sa mahal na Panginoon. Ipagpalagay ninyo, maminamahal, na kung kayo ang Diyos. Ipagpalagay natin na tayo ang Diyos. Malulugod kaya tayo sa ating mga ginagawa ngayon? Sa tingin ko, maminamahal, hindi. Sa pakiramdam ko, hindi. Ngayon, nangungusap ang iyong lingkod, baliwala lang sa atin. Sabi kanina ng ating napakinggan, sa kabila ng galing tayo sa mga mabibigat na trabaho sa araw ng kahapon, pero patuloy tayong narito, okay po yun. Sapat na po na pananalita yun. Pero ang tapusin at ipaalam sa ating mahal na Panginoon kung gaano mo siya kamahal, gaano mo siya pinapahalagahan. Kaya nga, nagsusumikap kang pumarito, nagsumikap kang ibigay ang iyong the best. Dapat tudo-tudo na. Ipakita na natin. Habang kumikilos ang mahal na Panginoon kanina sa ating kalagitnaan, ilan yun ang apuspos dito sa harapan. Tayo diyan sa crowd, hindi man lang tayo makapagsumikap. Nire-remind tayo muli ng ating mahal na Panginoon sa umagang ito, mga minamahal ko. Alam niyo po ang ang problema. Gusto natin dumarating, anong gusto natin ibibigay kaagad na mahal na Panginoon. Mapuspos ka ng Espiritu ng mahal na Panginoon. Pero dumating ka, patapos na. Dumating ka, kalagitnaan na. Hindi ka nagpupuri ng joyful at solemn. Hindi ka nga mapapatutuo dahil ayaw mo magpatutuo dahil wala ka pang bagong mga natanggap na mga pagpapala. Ganun, maminamahal. Kapag sinabing preparasyon, nakita mo pag preparasyon ng pista, pag preparasyon ng ating mga birthday, hindi tayo makatulog. Gusto natin maayos. Hating gabi pa lang, nakahanda na. 1 buwan pa lang, 3 buwan pa lang na darating ang birthday mo, nakahanda na lahat. Anong kakain, ano ipapakain sa mga bisita, anong bibiliin. Lahat. Prepared. Preparasyon. Grabe ang preparasyon. Pero ngayon, anong preparasyon mayroon tayo? Anong may papakita mo sa ating mahal na Panginoon na preparasyon? Yung tulugan siya, tulog ng tulog. Mula umpisa, tulog. Kalagitnaan, tulog. Ngayon, patapos na, tulog pa rin. Pagkatapos ng closing prayer, gising na gising ka. Lugi ka niyan. Malulugi tayo niyan. Kaya maraming nanlalamig, maraming nalulupaypay. Sabi ng ating mga ngaral, iwanan na natin yung mga manya na habit. Baguhin na natin ang ikot ng ating paglilingkod sa mahal na Panginoon. Ayusin na natin. Amen. Amen. Patuloy nating awitan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. He came special, delivery, wrapped up with love, bound by a promise, sealed by a double field with a spirit carried by grace. You knew where he was going.
by the Lord on His face. Never once anyone like Him. Never will one be the same. A tiny babe, an infant king, Savior, yes, Lord. Hallelujah. We worship and honor the power of your name. Oh, He came special, delivering, wrap up with love, bound by a promise, sealed by a dove and field. Hallelujah. Jesus, carried by grace. You knew where He was going, by the Lord on His face. Where He went, love was there also. Where He was, love showed the way. Those who saw, there He was. Holy, hallelujah, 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 hallelujah. And I say, what they saw to this very day. Oh, we keep special, delivery, wrap up with love, bound by a promise, sealed by a double field, with the Spirit, carried by grace. You knew where He was going, by the Lord on His face. And when I'm cold, I will go gladly. I will not grave for the past, for I know where I'll be going, and I will be going to see Him at last. Oh, He came special, delivery, wrap up with love, bound by a promise, sealed by a dove and filled with the Spirit, carried by grace. You knew where He was going, by the Lord on His face. Purihin natin malabang Jesus, maminamahal. Hallelujah, hallelujah. Para sa ating mga beloved webcast viewers, YouTube at Facebook, good morning po.
Hallelujah. Sa umagang ito, muli nating nasilayan, napakinggan, hallelujah, ang mensahe ng kaligtasan upang ipaalam sa ating lahat ang kahalagahan ng kapanganakan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amin pong ipaalam sa lahat ng mga nanonood, mga minamahal, at sa ating minamahal mga bisita, na mayroon pong 4 na reglamento ang kaligtasan, sinabi ng banal na kasulatan. Unang-una po diyan ay ang pananampalataya. Ang sabi ng Biblia sa Hebreo 11:1, talon sa 6, ang pananampalataya ay kapanatagan ng mga bagay na hindi mo nakikita, ngunit inyong pinaniniwalaan na ang lahat ng bagay ay kaya ng Diyos, ang mga bulag makakakita, ang pilay makakalakad, ang lahat ng uri ng mga karamdaman ay kayang pagalingin ng ating mahal na Panginoon dahil ang sabi ng 6, ang taong walang pananampalataya ay hindi kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. Kaya kailangan po ng tao upang siya makapanumbalik, magkaroon ng relasyon sa Diyos ay ng pananampalataya na tinatawag. Ang tao ay walang pananampalataya, hindi siya kinalulugdan ng mahal na Panginoon. At hindi sapat ang pananampalataya, kinakailangan lakipan mo ng gawa. Dahil ang pananampalatayang walang gawa, ito'y patay sa harapan ng Diyos. Kaya kailangan mong dumalo 3 beses sa isang linggo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, upang ikaw ay maimi-maintain ang iyong pananampalataya. Dahil ang pananampalataya ay kayang agawin ng kalaban yan. At ang pananampalatayang ito, maminamahal, ay sandata ng mga Kristiyano upang gibain ang mga gawa ng kaaway. Mga panlalamig, panlulupaypay para sa mga Kristiyanong matagal na, sa mga baguhan upang mag-increase ang kanyang pananampalataya. At ang pangalawang reglamento po ay ang repentance, pagpahingi ng tawad, ang unang-unang gagawin ng tao upang siya makapanumbalik at magkaroon ng relasyon sa Diyos. Dahil ang paghingi ng tawad, yung repentance na tinatawag, ay tanging sandata na pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Dahil kung atin pong susuriin ang banal na kasulatan sa 1:12, hindi po lahat ng tao ay anak ng Diyos. Yaon lamang natutong magpakumbaba, natutong umamin sa kanyang mga kasalanan, natutong tumanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos tari ng kanyang buhay, sila lamang ang binibigyan ng karapatan para magiging anak ng Diyos. So, maliwanag ang banal na kasulatan, maminamahal, nitong una at pangalawa. Dahil sinabi po ng Biblia, walang matuwid kahit isa. Lahat ay nagkakasala, lahat ay nagkakamali. So, kailangan niya ng panumbalik loob. Pagbabalik loob, paghingi ng tawad, yung tinatawag na repentance. Repent, ang sabi ng Acts 2:38, and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of your sins. Pangatlo po, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus upang ikay mapatawad sa iyong kasalanan. At wala pong magsasabi na hindi kasama sa kaligtasan ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Dahil 3 po ang proiba sa banal na kasulatan. Si Apostol Pablo, si Apostol Felipe at si Apostol Paul ang nagsasabi, sila'y gumamit sa pangalan ni Jesucristo na bautismo sa kapatawaran ng ating mga kasalanan, ng inyong mga kasalanan, ng kasalanan ng lahat ng tao na magsilapit o magbalik loob sa mahal na Panginoon. Kaya kung kayo po'y napabilang sa isang iglesia na ang bautismo ay sa pangalan lang ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, wise na ngayon sila, binautismo na para sigurado daw, sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, sa pangalan ni Jesus, 4 na. Sinabi ng Biblia, mayroon lamang isang bautismo, mayroon lamang isang pananampalataya, mayroon lamang isang Diyos, 4 na yung ginawa mo. Kaya mali, maminamahal, gusto nila masigurado. Ang sinabi ng Biblia, sa pangalan lamang ni Jesucristo, sa ikapagpapatawad ng iyong kasalanan. Yun po ang pangatlong gagawin mo. Dahil ang pang-4, Diyos na ang gagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya sa ating mga beloved visitors, kung narito kayo ngayong umaga, tumayo kayo, itaas ang inyong kanang kamay, tandaan ninyong pagsuko sa ating mahal na Panginoon, maging sa lahat ng ating mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, habang kayo nanonood, na kayo na sumampalataya, naniniwala sa aming mga sinasabi sa inyo na katotohanan ng mga katotohanan, si Jesus lamang ang katotohanan, siya ang daan at ang buhay. Kaya kailangan mo si Jesus tanggapin. Habang nakataas ang inyong kanang kamay,
Ipikit ang inyong mga mata, makipag-usap kayo sa ating mahal na Panginoon dahil ang panalangin ay pagipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Sumunod kayo sa panalangin. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Yesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa umagang ito. Narito ako, isang makasalanan. Ako'y nagkakamali, nagkakasala. Buhat na ako'y magkaisip. Kaya ako'y nanikluhod, nanumbalik sa iyo at gusto kong magkaroon ng tunay na relasyon sa iyo. Sa umagang ito, patawarin mo po ako. Linisin mo ako, hugasan mo ko sa aking karumihan ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. At tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Hesus, gawin mo kung tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa po na aking mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ang aking tinanggap, amen and amen. Upo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, sa unang dalangin ng iyong propeta, orderly evangelist pastor Wildy Estrada Almeda and their beloved children, beloved Mama dear, kabagan mong malapang Jesus, hallelujah, ang mga nagsitanggap sa iyo. Isulat mong kalima pangalan sa aklat ng buhay at sa kalangitan, gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan, sa po na kilang mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa kiniyang lahat. Amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo sa ating mga pangailangan sa umagang ito, mga minamahal. Hallelujah. Ipaabot ang inyong mga pangailangan sa pandinig ng ating Diyos. Ibuka ang inyong mga bibig. Sabihin mo, mahal na Panginoon, ako'y tumalikod sa iyo, nanlalamig ako, nalupaypay ako. Mahal na Panginoon, meron akong kasalanang nagawa ng isang araw. Banggitin mo kasalanan mo. Ang Diyos ay nagpapatawad. Ang Diyos ay mahabagin. Pakikinggan ka niya kung ikay matutong magpakumbaba. Ngunit kung hindi, kahit anong dalangin mo, kahit anong bibigkasin mo, ang sabi ng banal na kasulatan, ayan, hindi pakikinggan ng mahal na Panginoon at kanya pang aariin niya na kasalanan sa harapan niya. Kaya kinakailangan ang pagpapakumbaba, tao sa puso. Hindi yung mga tumatayo dito ang iyong tinitingnan, pinakikinggan. Ang Diyos ang iyong kinakausap. Kaya mangusap tayo, dakilat mapagpala naming Ama, Diyos namin sa langit, aming napakaili, nakamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin ng iyong propeta, or dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, beloved Mama, their beloved children, great-grandchildren, children, Lord. Lahat ng narito, mahal na Panginoon, nagpapakumbaba po kami. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng amin nagawang mga sala. Linisin, hugasan, ng banal na dugo, bago sa krus ng Kalbaryo. Pakinggan mo ang mga hinaing niyo mga anak, lalo ang mga nalalamig na lupaypay, ibalik ang kalangunang pag-ibig sa iyo. Ano mang kalimang kailingan, karamdaman na bigyan ng 100% kagalingan, hinihiling ko po, malapay Jesus, hallelujah, aming televiewers, aming webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sila yung mga drug addict, sila man malapay Jesus, hallelujah, ay mga bulag, pipi at bingi. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, aming sinasaway, banggitin ninyo, maminamahal ang mga karamdaman, cancer, tuberculosis, sa puso, high blood, diabetes, ubo, sipon, lagnat, COVID-19, lahat ng uri ng mga karamdaman, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, bakla, tumboy, paging drug dependent, drug addict, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, pagkabaliw, kasout, in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now, in the mighty name of Jesus, be healed. I'm here right now. Praise the blessings of God. In the name of Jesus, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang inyong mga kamay, maminom bilang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at lumukso bilang pasasalamat ng 3 beses. Huwag magbibiro, seryosohin ninyo, tanggapin ang inyong kahilingan. Dahil walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Jump 3 times and shout, hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great, worthy to be praised forever and ever.